Kamusta kayong lahat? Tara, magluto na naman tayo. At ito yung ating mga ingredients. Mayroon tayong kamote or sweet potato. Tsaka mayroon tayong langka or jackfruits. Mayroon tayong gabi or yam. At of course, mayroon tayong gata or coconut milk. At hindi mawawala yung ating ginawang bilo-bilo. So, may ideya na kayo kung ano ating lulutuin ngayon. Ang ating bilo-bilo. Ang ating malakit na glutinous rice flour. So, let's go. Ito yung ating mga ingredients. Nagluluto na naman tayo ng masarap na meryenda. So, let's go! At dito ay sinabay ko na lagay lahat yung ating bilo-bilo tsaka kamote at gabi. Ayan, bahala na kayo kung anong klaseng processing yung ginagawin nyo. At bubuksan na natin yung ating niluto. At ayan, kumukulo-kulo na siya. Nilagay ko na din yung ating bilo-bilo, saka yung kamote at gabi, sinabay ko na siya. Saka yung gata. Ayan na siya. Ang sarap na. At ayan, lagyan natin ng asukal at saka langka. Oh, halo-halo. Ang bango na ng ating bilo-bilo na mayroong langka. Yummy! Busog na naman sa ating merienda. Ang bango ng langka. Ang bango ng ating langka. Ang bango ng ating langka. Ang sarap-sarap na naman ang ating bilo-bilo with langka. Ang ating bilo-bilo. Ang bango. Ang bango-bango ng ating bilo-bilo kasi siguro sa langka. Tikman natin. Ang tamis niya. Ayan siya. Ang langka niya. Ang tamis. Ayan, luto na yung ating bilo-bilo with langka. Kainan na. Luto na siya. Putok-putok na nga. Malagkit na siya. Yun. Ito yung gusto kong texture niya. Hindi malapot. Hindi siya masyadong matubig. Yes, kainan na. Luto na yung ating bilo-bilo. Yung langka. Let's eat! Ang tatay, magsasandok naman tayo na ating bilo-bilo. Yun. Sarap. Sarap siya. Mabango kasi nga yung langka. Ayan, kain po tayo. Let's eat. At ito na yung ating bilo-bilo. Titikman na natin.
Kakainin na natin. Kaya wag na natin patumpik-tumpik. Ay, see? Unang subo para sa inyo. Sobrang init. Medyo mainit siya konti. Kain po tayo. Sarap. Sarap yung ako. Sabi lang. Ayan. Sarap siya. Sarap yan. Kapag luto na naman tayo ulit natin bilo-bilo. Sarap. Sarap yung ano yung langka. Ano yung napawisan nata ako eh. Ayos na. Sarap yung langka niya. So, tapos yung tamis niya saktuhan lang. Kaya pag nagluto kayo, kayo na lang kaya pag magluto kayo na lang mag-adjust ng tamis niya. Ayun. Kasi yung tamis, yung headband ko. Headband na ano. Ayan. Sarap siya. Yummy. Sarap sa ano. Malamig na panahon. Maraming ano, bilo-bilo. Kasi sinadya ko siyang maraming ayan. Ang sarap yung meryinda. Sarap yung langka. Sarap yung pala lagyan siya ng langka. Ang kamote. Sarap. Kaya mainit-init. Saan yung gabi? Diyan. Ang mainit. Ang init. Hindi ka nakapawisan. Mainit niya nga. Nakailang mainit. Hindi, wow. Ayun, gabi. Sarap na. Sarap. Sarap. Maingat. Yummy. Bye. It's yummy. Bye-bye.
Masarap. Wow, sa isa. Sarap siya. Ito yung dinugi ko pala. Ano ito? Naalala ko na maliit pa ako. Lagi ko din to binibini. Ang galing. Tamis. Sa inyo na naman itong natara. Sarap. Bye-bye for now. Thank you for watching. See you again. Bye.